gabi mga mamita, tito and tita. Ngayong gabi, magluluto tayo ng Tokwa't Baboy with tausi. Ayan, pinakuluan ko muna tong baboy. Tapos, pipirito ko siya. Pero kanina, nagpirito na ako ng tokwa. Ayan. Kasama natin yan mamaya. Pagka pirito ko nito, itong baboy, magigisa na tayo ng bawang, sibuyas, kamatis. Ngayon, dito ako magigisa sa pinagpirituhan ng baboy. Sibuyas, kamatis, lagyan na natin. Ngayon, igasayin natin mabuti. Ngayon, pagkagisa nito, lalagay natin ang ating black beans. Tapos gigisahin ulit. Kahit sandali lang. Para maluto ng gusto yung black beans. Kailangan, pag nagigisa kayo, siguraduhin yung gisang-gisa yung bawang, sibuyas, kamatis. Halos duhog na siya. Para lumabas ang lasa niya. Lagyan natin yung black beans. Ikuin muna natin mabuti yung black beans. Alam, medyo matigas talaga po eh. Lagyan natin yung oyster sauce. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin kumulo. Pagkulo niyan, saka natin ilalagay yung pritong baboy at pritong tokwa. Okay, antayin muna natin kumulo. Kumukulo na ang ating ginisa black beans. Lagay na natin yung baboy. Tsaka yung tokwa, pritong tokwa. Haluin lang natin at antayin natin kumulo ulit. Pag kulo na, tikman natin. Kasi lagay na natin yung ating pechay at kinchay. Kumukulo na siya, tikman natin kung okay na yung alat. Kasi medyo maalat na yung black beans at saka yung oyster sauce. Tikman natin. Lagyan lang natin ng konting asin kasi tatabang pa siya pag nilagay natin yung gulay. Okay na yung lasa niya. Ilalagay na natin yung pechay. At kinchay. Haluin natin hanggang sa maluto ang pechay.
nagluto, okay na. Tapos na, ganun lang siya kadaling lutuin. Yan, luto na ang ating Tokwa't Baboy with tausi. Lahain lang natin at pwede na kumain. Kain na tayo mga tito and tita, mga mamita. Yan po ang aking Tokwa't Baboy with tausi. Tara, let's kain na!